Hi sa inyo lahat dyan. Hello. Ngayong araw, mag-unbox tayo ng 8-inch tom. Ano siya? Yan. Kudos nga pala sa asawa ko kasi nagtanong siya sa akin kung ano ang gusto kong regalo sa birthday ko. So ito yun. In-order natin. Ito na, dumating na siya. Sobrang saya ko kasi syempre, dati ko pa siya gustong bilhin, kaya lang may priorities nga tayo na kailangan mas unahin natin. Kasi nga, dito sa Canada, iniisip ng iba, madali ang buhay. Sa madali ang buhay, madaling mabuhay, madaling mabili kung anong gusto mo, madaling makapag-save ng pera, madaling makapagpadala dun sa mga mahal natin sa buhay sa Pinas. Pero, one thing na alam ko ngayon is mahirap po. Mahirap, hindi madali. Ang masaya lang dito is yung klima, wag lang sobrang lamig. Ano pa masaya dito? Hindi ka mahirapan makahanap ng trabaho kung permanent resident ka na or citizen ka, of course. Yung gobyerno, kung mga may nilalakad kang papel, madali lang. Mostly puro online lang, tapos punta ka doon sa office na yun, hindi ka pipila ng sobrang haba, hindi ka pipila ng 5 AM, nandun ka na dapat, ganun. Anyway, hindi yung topic natin ngayon. Ang topic natin ngayon is itong 8-inch tom ng PDP Maple Concept. So yung drum set ko is PDP na gawa ng DW. Yung PDP na to is yung Concept Maple series, and ang color niya is satin seafoam. Kaya ako siya napili kasi pwede kang mag-add-ons. So ang ginawa ko, bumili muna ako nung 5-piece na drum. Meron din silang available na 4-piece lang. Tapos meron silang 7-piece na drum set. Open na natin siya, guys. So of course kailangan natin ng cutter. Bakit ko gusto magkaroon ng 8-inch tom? Meron iba-ibang variety ng songs, right? And meron, lalo na pagka mga gospel yung tugtugan mo, mga gospel chops natin dyan. Ang sarap kasi ng tunog ng maliit na tone. Ibang-iba siya. Kasi ang taas high pitch siya, di ba? And meron kang 10-inch na tom, gusto mong high pitch, kaya lang iba pa rin yung tunog kung yung 8-inch ang gamit mo. So ngayon, ito na siya. Open na natin. So ito na siya, guys. Balot na balot. Anyway, in-order ko siya dito sa Canada, sa Music City, Canada, sa Toronto. Online lang. Tapos, ayun na. Hinintay ko lang siya ng mga 4 days siguro. Tapos dumating na siya. Regalo sa akin doon ng misis ko. So, napaka-bless natin, guys, sa mga misis natin. Kapag yung mga gusto natin, gusto rin nilang ibigay sa'yo para mapasaya ka. Yan mo yan. So, ito. May pa-promo code sila. So, next time na umorder ka, ito, may pa-promo code sila. Lagay mo lang. Yun na. So, ito nga siya. Ito ang itsura na. Lalapit ko yung camera para makita nyo. Yan. So, meron siyang yung stock na head ng PDP. Ayan yung ilalim. Tapos, so ito yung clamp niya. Tsaka para nakatono na rin siya, guys. Ang maganda dito sa drum set na to is pwede kang mag-add. So, kung gusto ko ng 7 piece,
ang i-add ko na lang is yung 14-inch na floor tom, pero I don't think kailangan ko pa yun kasi okay naman ako sa isang floor tom. And yun lang guys. Ibali, magsa-sound check tayo ngayon. Paparinig ko sa inyo yung tunog. Yung raw niya na tunog. Ito siya guys. So ngayon guys, itono na rin natin siya. So pakinggan natin siya. So guys, feeling ko okay na yung tunog niya. Ngayon, ibalik sa sound check na natin siya with the drum set. So sana nagustuhan nyo yung video natin ngayon guys. Salamat sa panonood nyo. And salamat po sa pag-share and subscribe. And yun lang. Salamat po sa inyo. God bless you all.